Welcome to our YouTube channel na Solving Math with Leonalyn. Now, let's answer questions from random post. At ito ay post sa iba't ibang mga members, pero the same lang yung tanong. 1 year ago, the ratio of Honey and Piyush, na hindi ko alam kung tama ba yung pagka-pronounce ko dito, ages was 2:3 respectively. After 5 years from now, this ratio becomes 4:5. How old is Piyush now? There are many ways to solve this. Let me give you 3 ways, including yung halimbawa na wala ka talagang idea kung paano ito i-solve, lalong-lalo na yung algebraic way sa pag-solve nito. Now, bali doon tayo pipili sa mga choices. Pero bago ang lahat, para sa mga first time pa sa channel ko, ito yung FB natin na wag na kayong mag-PM dyan kasi tambak na ng mga messages. Kung meron kayong concern, pwede naman dito sa FB page na to na Free Reviewers Managed by Leonalyn. At kung naghahanap kayo ng mga libreng printable na reviewers, ugaliin basahin yung auto-reply dyan. Otherwise, kung hindi kayo makahintay na isisend ko sa inyo yung mga set of reviewers, direkta na lang kayong pumunta sa grupo na to, Philippine Civil Service Review for All. Pumunta kayo sa files sa grupo na yun or kahit saang FB group, punta kayo direkta sa files para direkta nyo ring ma-download agad-agad yung mga libreng printable na reviewers na sinishare din ng mga members. Now, let's proceed. 1 year ago, the ratio of Honey and Piyush, sorry ha kung mali yung pagka-pronounce ko dyan, ages was 2:3 respectively. After 5 years from now, this ratio becomes 4:5. How old is Piyush now? So ito yung mga choices we have. Is it 5 years, 25 years, 10, or 15 years? Now, let's do solution number 1. Yung kung sakaling wala ka talagang kaalam-alam kung paano ito gawan ng equation or kung paano ba itong mga algebraic way to solve this. So, ang gagawin mo lang ay i-table natin. So, we have si Honey at itong si Piyush. So, bali ito yung solution number 1 natin na kunwari wala tayong alam sa pag-solve na yan. So, ang gagawin lang natin, itong 1 year ago, kapag sinabing 1 year ago, minus 1 yan sa now. Kasi ito yung now. Then, kapag sinabing after 5 years, so future yan siya. Mag-add ka ng 5. Now, since kunwari, hindi natin alam kung paano ito gawa ng equation o paano ito isolve, doon tayo sa mga choices. Unahin natin, ay yung tanong pala, how old is Piyush now? So, therefore, lahat ng mga choices dyan, yan yung mga posibleng edad ni Piyush. Unahin natin yung 5 years old siya now. How old is Piyush now? So, kunwari, 5 years old siya. Now, kung 5 siya, 5 minus 1, and that is 4. So, 1 year ago, 4 daw siya. Now, balikan natin yung mismong ratio. Yung ratio dito, 1 year ago ay 2:3. So, si Honey ay 2, ito namang si Piyush ay 3. Now, paano itong 4, na 4 si Piyush, ilang taon ba si Honey para yung edad nila ay 2:3? Dito pa lang, mali na si 5. Hala si ma'am, hindi namin naintindihan yung ibig mong sabihin, ma'am. So, maintindihan nyo, dito muna tayo, para maintindihan nyo, dito muna tayo sa choice B, which is 25. Kunwari, 25 naman siya now, si Piyush. 25 si Piyush, 1 year ago, dapat 24 yan siya. Now, since si 24 ay ma-divide sa 3, posible. So, ibig sabihin, dapat yung edad niya 1 year ago, dapat ma-divide sa 3. So, since ma-divide sa 3, divide natin 24 divided by 3, and this is 8. At itong 8 na to ay i-multiply natin dito sa 2, so which is 16. Therefore, 1 year ago, kung ang edad ni Piyush today ay
25. So, 1 year ago, ito namang si Piyos ay 24. Dapat si Honey ay 16 para yung ratio ng edad nila ay 2:3. Now, mag-add tayo ng 6. Ma'am, bakit add tayo ng 6? Kasi 1 year ago, 16 yung edad niya. Si Honey. Now, magiging 17 siya. Another 5 years. After 5 years sa now, that is 17 plus 5. So, that is 22. In other words, itong si 16, added lang natin ng 6 years. So, 22 yung edad ni Honey in 5 years. Dito naman tayo kay Piyos. 24 yan siya. So, i-add na lang natin ng 6. Kasi plus 1 plus 5 yan siya. 24 plus 6, this is 30. Bali, after 5 years, yan na yung edad ni Piyos. Now, ang greatest common factor dito ay 2. Para i-list lang natin. So, 22 divided by 2, this is 11. 30 divided by 2, and this is 15. So, therefore, after 5 years, kung 25 ang isagot nyo, after 5 years, yung ratio ng edad nila ay hindi 4:5, kundi 11:15. Mali yung sagot na 25. So, next, dito naman tayo sa 10 years. So, erase na natin to. Dito tayo sa, kunwari, si Piyos ay 10 siya ngayon. So, kung 10 siya ngayon, 10 minus 1, so 1 year ago, ang edad niya ay 9. Si 9 ay ma-divide natin ng 3. So, very good. 9 divided by 3 equals 3. So, yung 3 na yan yung i-multiply natin sa 2 dito. So, si Honey, ang edad niya 1 year ago ay 6. So, kung 6 si Honey, si Piyos ay 9. Again, itong 6 ay ada natin ng 6. Kasi yung 6 na yan yung edad niya 1 year ago. So, therefore, ang edad niya now ay 7. Itong si Honey. Tapos, mag-add ka pa ng 5 kasi after 5 years, yung edad ni Honey ay 12. So, yung 12 na yan, kung titingnan mo, mag-add ka lang ng 6 sa 6. So, ganun din ang gagawin natin dito. Mag-add ka lang din ng 6. 9 plus 6, and that is 15. Or itong 10 na to, ada natin ng 5, so that is 15. Ngayon, itong after 5 years nila, ang greatest common factor sa mga edad na to ay 3. Now, 12 divided by 3, this is 4. 15 divided by 3, and this is 5. Yung ratio ng edad nila ay 4:5. Therefore, ang sagot na 10 ay tama. So, tama itong 10 na sagot. This is solution number 1. Masyadong mahaba yung solution number 1. Bali, ito yung gagawin nyo kung wala kayong idea kung paano ito gawan ng equation. Now, let's do solution number 2. Gawa pa rin tayo ng table para mas klaro siya. So, yung table natin, meron tayong Honey at saka si Piyos. Paano kaya ito i-pronounce? Tapos, yung 1 year ago, yung now natin, at yung after 5 years. 1 year ago, the ratio of Honey and Piyos ages was 2:3 respectively. Now, itong 2:3, dito yan. 2, si Honey ay 2, si Piyos ay 3. Now, let N or kahit X, Y, Z, kung anong letra ang ilagay nyo dyan, pareho lang yan siya. Let N para sa common number na i-multiply natin yan dyan. Kasi, di ba, ratio siya. May example nga tayo. Example. Sulat natin. Example. Yung ratio na 10, 10:15, tapos i-list natin yan yung mismong ratio niya. So, hanapan natin ang greatest common factor. Ang greatest common factor dyan ay 5. So, 10 divided by 5, this is 2. 15 divided by 5, and this is 3. Example lang ito ha. So,
2:3. Now, yung 2:3, para mabalik yan sa 10:15, so, therefore, ang gagawin lang natin ay 2n:3n. Yan yung hinahanap natin. Yung n na yan, ito na yun, yung greatest common factor, which is 5. Kasi kung i-multiply natin ng 5, itong 2, that will be equal to 10. Ito namang si 3, kung i-multiply natin sa 5, yan yung na-divide natin kanina, that will be equal to 15. Ito ay example lang. So, yan yung ibig sabihin ng n dyan, para sa mismong yung actual na edad nila ba. Kasi ni ratio naman lang yan siya. So, next, since ito ay -1 year ago, so bali sa now nila, mag-add tayo ng 1. 2n plus 1. Okay. Ganito yan siya. 2n plus 1. So, dito si Piyush naman, yung edad niya will be 3n plus 1. Now, after 5 years, this will be 2n plus 1 plus 5. Dito naman ay 3n plus 1. Ito yung edad niya now. So, edad niya after 5 years, ada lang natin ng 5 yan. Next, gamitin natin ito para mag-equate tayo. So, we have 2n. Ito, mga like terms na kasi yan. So, 1 plus 5, that is 6. So, we have plus 6. Tapos, yung denominator natin ay 3n. Again, i-add na natin yan, yung mga like terms, so plus 6. Itong after 5 years, yung mga edad nila, ang ratio dyan ay 4:5. So, therefore, 4/5. Kung napanood nyo yung mga previous nating mga video, lalo na yung mga basic ratio natin, ang 4/5 ay pareho lang yan sa 4:5. Kaka-upload lang natin na nabanggit ko rin yan siya. So, mag-cross multiply tayo. This is 5 times 2n plus 6 equals, ito ay i-multiply natin. This is 4 times 3n plus 6. 5 times 2n, this is 10n, plus, itong 5 plus 6, this is 30. Then 4 times 3n, this is 12n, plus 4 times 6, this is 24. Ipagsama natin yung mga like terms. Since itong si 12 mas malaki yan kaysa 10, 10n, keep natin si 12 dito para hindi tayo mag-negative. 12n. Itong si 10n, since positive siya, kapag matransfer sa kabila, pang minus na kasi yan siya. In other words, nag-minus tayo ng 10n to both sides para makancel si 10n dito. And then, keep natin si 30. Ito namang si plus 24. Since pang-add siya dyan, kapag matransfer, pang-minus na siya sa kabila. In other words, nag-minus tayo ng 24 to both sides para makancel si 24 dyan. Now, 30 minus 24, and this is 6. 12n minus 10n, and this is 2n. Para ma-isolate natin si n, para makuha natin yung value ni n, since si 2 dyan ay pang-multiply sa n, pang-divide na yan sa 6. In other words, nag-divide tayo ng 2 to both sides para makancel yan siya, n na lang ang natira. Now, 6 divided by 2, and this is 3. Yung value ni n dito, itong n dito ay 3 ang value niyan. So, ang edad ni Rios 1 year ago ay 3 times 3 equals 9. Para sa edad niya now, that is, para sa edad niya now, this is 3n plus 1. Again, yung value ni n ay 3. So, 3 times 3 plus 1. This is 9. 9 plus 1 equals 10. So, yan na yung edad ni Piyush at yan na yung sagot. Letter C, 10. Now, ito yung solution number 2 natin. Kung sa palagay nyo ay kayang-kaya nyo siyang gayahin para sa mga kalintulad ng mga problems na ganito, mas maganda rin. Depende na lang sa inyo. Now, I'm going to show you solution number 3.
Marami kasing pwedeng mga paraan kung paano ito isolve. By the way, pagdating sa mathematics, never memorize the answers because that will never help you. Kundi yung paraan kung paano natin ito sinusolve. So ngayon, meron tayong maraming mga ways to solve this. So depende na lang sa inyo kung saan kayo hiyang. Now let's do solution number 3. Yung edad nila now, let H para sa edad ni Honey, let P para sa edad ni Piyush now. So, itong si Honey, kung edad niya now ay H, so edad niya 1 year ago ay H minus 1. Si Piyush naman, kasi let P yung edad ni Piyush, kung P ang edad ni Piyush now, so 1 year ago, that will be P minus 1. And then, after 5 years, si Honey naman ay H plus 5, si Piyush ay P plus 5. Now, dito tayo sa 1 year ago na ito yung ratio nila. So, H minus 1 over P minus 1. Yung mga numerators natin, yan yung edad ni Honey. So, ang ratio dito ay 2 is to 3. Yung nasa baba ay yan naman ay kay Piyush. Now, dito naman tayo sa after 5 years. So, we have H plus 5 over P plus 5. Yung nasa numerator natin, yung ratio dyan ay 4:5. So, this is 4 over 5. Ito naman, yung nasa baba, yan yung mga edad ni Piyush. So, anong gagawin natin? Mag-cross multiply tayo. 3 times H, this is 3H. 3 times negative 1, this is negative 3. Equals, ito naman, 2 times P, this is 2P. 2 times negative 1, this is negative 2. Dito naman sa kabila, ganun din ang gagawin natin. 5 times H, this is 5H. 5 times 5, this is positive 25. Equals 4 times P, this is 4P. 4 times 5, this is 20. Ipagsama natin yung mga like terms. Itong si 3H, i-keep lang natin yan. So, yung lahat ng mga may variables, ipagsama natin. Itong 2P, since positive yan siya, para matransfer natin, pang minus na siya sa kabila. In other words, nag-minus tayo ng 2P to both sides. So, nandito na si 2P. Na-cancel out na siya sa kabila. Next, we have negative 2. Itong minus 3, kapag matransfer, pang-add na kasi siya dyan. I mean, this is plus 3. Now, negative 2 plus 3. May utang kang dalawa. 3 ang binayad mo. So, sobra ka ng isa. Positive 1. So, therefore, direkta na tayo. This is positive 1. Then, again, i-keep natin si 5H dito. Itong si 4P, since positive siya dyan, kapag matransfer, pang minus na siya dito. So, minus 4P. In other words, nang minus tayo ng 4P to both sides para makancel yan siya. Now, ito namang si 20, i-keep lang natin yan siya. Itong si 25, kapag matransfer sa kabila, pang minus na siya. In other words, nag-minus tayo ng 25 to both sides para makancel si 25 dyan. Nasa kabila na pang minus na siya dito. Minus 25. Now, 20 minus 25. Halimbawa, meron kang deposit na 20. Tapos, yung deposit mo, umutang ka kasi. Bali, meron kang 20. Umutang ka ng 25. Nagkakaroon ka tuloy ng utang na 5 minus 5. In other words, unlike sign kasi siya, kasi ito ay positive. So, kunin mo lang yung difference and difference dyan ay 5 at kopyahin yung sign malapit sa may malaking value, so which is negative. Kaya ang sagot dito, 20 minus 25, pwede na natin shortcut ito. This is negative 5. So, ang gagawin natin ay mag-combine tayo ng
equation. So, ito yung equation number 1, equation number 2. Ang hinahanap dito ay, how old is Piyush now? Itong P ang hinahanap. So, therefore, ang i-cancel out natin, mas maganda, direkta na tayo kung anong i-cancel out natin. Itong H ang i-cancel out natin. Paano natin yan gawin na ma-cancel out yung H na yan? So, we have equation number 1, equation number 2. Ang gagawin natin para ma-cancel out yung H na yan, lahat ng ito ay i-multiply natin ng 5. Okay? Ito naman ay i-multiply natin ng 3 para maging pareho silang 15. So, this will be 15H. So, ngayon, nag-multiply tayo yung buong equation. 5 times 2P and negative 2P, this is negative 10P. Tapos, i-multiply sa 1, that is 5. 3 times 5H, this is, again, this is 15H. Then, we have negative 12P equals, itong 3, minamultiply sa negative 5, this is negative 15. So, meron tayong equation, itong number 2, equation number 3. I-combine natin ito. So, we have 15H minus 10P equals 5. Tapos, dito ay 15H minus 12P equals negative 15. I-combine natin yan siya. So, lahat ng equation na yan, i-minus natin sa isa. 15H minus 15H, so wala na yan. We have, ito, klaruhin lang natin, this is negative 10P minus negative 12P. Huwag kalimutan kung paano mag-add and subtract ng mga unlike signs. Paano mag-subtract? Pareho yung negative signs dyan. So, i-change mo yung sign to positive. So, this will be plus. So, mag-add na tayo ngayon. Unlike signs sila. Kaya kunin natin yung difference. Ang difference dyan ay 2. Bali, 12 minus 10 and that is 2. Kopyahin yung letter P. Ngayon, kopyahin natin yung may mas malaking value. Yung sign ng may mas malaking value which is yung plus. So, therefore, ang sagot dito sa nasa gitna ay positive 2P. Next. Dito naman tayo sa ito. 5 minus negative 15. Again, pareho yung negative dyan. Minus negative 15. So, huwag kalimutan kung paano mag-subtract. Yan ay magiging plus sign. So, ngayon, mag-add lang tayo. Kasi wala namang ibang sign dyan. So, therefore, this is positive 5. 5 plus 15, this is 20. So, ngayon, this is equal to 20. Now, para makuha natin yung value ni P, since si 2 ay pang-multiply dyan, pang-divide na ngayon siya sa 20. In other words, nag-divide ng 2 to both sides para makancel si 2, P na lang ang natira. Now, P equals 20 divided by 2. This is 10. Yang P na yan, halala nyo, let P para sa edad ni Piyush now. So, ang value ni P dito ay 10. So, therefore, ang edad ni Piyush ay 10 years old. Thank you for watching and all. I hope mayroon kayong natutunan sa videong ito. Thank you and God bless.